everyone, welcome back to my channel. And today, magpapaka-Barbie tayo ngayong araw na ito. Yes, at kung makikita nyo sa title, syempre, Barbie makeup, Barbie look, all pink, blonde, all snatch. Maging manika ngayong gabing ito. Ayan, kahit ngayong gabi lang, gusto kong maging manika. Alam niyo yung flawless, walang pores, ganon, erase lahat. Dahil walang bitak-bitak sa mukha, as in, hello God, like, pop in, as in, full glam Barbie makeup look. Wala lang, naisipan ko lang gumawa ng Barbie makeup look kasi parang sa channel ko, hindi pa, ngayon 2018, gusto ko naman maging Barbie. Ayan, sabihin ko ulit sa inyo, gusto ko maging Barbie. Wait lang, parang ang dilim ng ating ilaw dito sa ayan. Pagbigay nyo na, okay. So, magiging Barbie tayo ngayon. Siyempre, gagamit tayo naman tayo ng mga product na magpapaka-flawless sa atin ngayong gabi. After ko pong mag-makeup, pwede nyo po akong bilihin sa lahat ng mga toy store. Planet Toys, ayan, Toy Kingdom, pwede nyo akong bilihin. Online din, pwede nyo akong bilihin. Siyempre, tatak ko lang made in the Philippines, ganun. Pisahan na natin. I'm so excited to make this video for you guys because you know me, I love snatching all the video. Siyempre, umpisahan na natin. Kung gusto nyo maging Barbie ngayong araw na ito o kahit saan man kayo magpuntang okasyon, pwede nyo siyang recreate. Siyempre, huwag nyo sa akin kakalimutan itag at Sandee proud. Tag nyo lang ng tag, ganarn. Para gusto ko makita kung you are going to recreate this look. Ano nga look ang gagawin natin? I mean, ano nga bang klaseng Barbie ang gagawin natin ngayon? Nahihiwagaan din ako at excited kasi eto na naman yung on-the-spot makeup look na Barbie. Mamimili muna ako ng mga eyeshadow palette na perfect sa aking face. I mean, sa Barbie look na ito. Sa eyes, lips. Siyempre, ang mga Barbie walang pores, diba? Para everyday, Diyos ko. Super perfect. Eto gagamit tayo ng primer. Pampawala siya ng pores. Ganon. Layer Blurring Primer Pore Cover from Missha. Yan. So, siyempre, gagayahin natin ang mukhang Barbie. Diyos ko, manika. So, kailangan yung mga pores natin. Medyo magtago muna kayo ngayon. Kahit ngayong araw lang na ito. Doon ako naglalagay ng pore blurring cream. Kasi dyan yung pinaka, Diyos ko, active na active lahat ng mga pores ko. Kaya dyan ako naglalagay ng primer. Then, after nyan, titignan muna na, antayin muna natin ma-absorb ng aking balat yung pang Barbie na primer. Ayan, Barbie primer. Okay, kung makikita nyo, ayan, nagtago ako ng eyebrows kasi mamaya gagawa tayo ng panibagong kilay na Barbie. Barbing kilay, ganon. Medyo blondita na nagmamaganda. So, ito, gagamit tayo ng blonde wig. So, kailangan i-perfect match natin siya dun sa ating kilay. So, cover ko muna siya using my Snoe Cosmetics Concealing Me Softly Concealer. Super full coverage, as in HD. I think ito na rin yung gagamitin kong foundation for my skin. Then, yes, cover ko na siya ng Snoe Concealer. Okay, so ayan, kukuha na ako ng konti. Then, i-cover ko lang siya sa kilay ko. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Kilay Santa Claus naman tayo ngayon. Medyo pumuti. Tumanda na tayo ng konti. Okay, so ngayon gagamit ako ng beauty sponge and then the Snoe Cosmetics Concealing Me Softly. I'm gonna put this all over my face para maging Barbie kutis tayo ngayon. Shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hala. Para ko nangugngog. Okay lang yan kasi mamaya magko-contour na lang tayo at nagamit lang tayo ng medyo yellow undertone na powder to set our face and also white na parang medyo light na powder to set our under eye area, T-zone, cupid's bow, and also our chin. Tignan tayo ng konting parang magkakat tayo dito. Ayan, maghahati tayo doon. For my face, I'm using my NYX Mineral Setting Powder sa aking whole face. Set ko lang siya using my beauty blender.
song. I don't wanna miss a beat. My under eye area, I'm using a white loose powder. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Punta na tayo sa eyes. Syempre maglalagay muna ako ng base. I'm using this, my holy grail, iMagic 12 Color Flash cream palette. So ito yung kukunin ko, yung medyo pinkish tone na kulay. Tapos ipaglalaban natin yung kulay pink na yan sa ating eye. So magka-cut na tayo ng crease. So again, hahanapin nyo ulit kung nasan yung crease nyo. So ngayon naglagay ako ng eyelid tape para medyo pumunga yung ating mata ng kahit very light lang. Ayan, nakikita ko na siya. So din lang ako maglalagay sa ibabaw ng cut. Then para mag-flick tayo pag ganon. Or siguro hindi na. Let's see. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Kung makikita nyo, naglagay na ako ng pink na kulay. I-intensify ko pa yung kulay niya para makita sa camera. Blend ko lang siya using a pencil brush. I-blend lang natin yung pink. Through the wastelands, through the highways, and on. Kung nakikita nyo guys, na-blend ko na siya. Then papatungan natin siya ngayon ng neon na pink na eyeshadow para mas mag-pop out at mag-stand out yung kulay. At I'm using my Morphe 35B palette. Ayan, kukunin natin yung neon pink na eyeshadow. Brush, I'm using my NYX Cosmetics in 1.7. So kukuha lang natin siya ng pink na eyeshadow. Ayan. Tapos i-apply lang natin siya dun sa crease area. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. More pink dito sa pinag-cut na natin siya. And on we'll go. Kukuha tayo ng purple. Ayan, purple na eyeshadow. Again, same palette pa rin siya guys. One eyeshadow lang yung gagamitin natin ngayon. So, Morphe 35B palette, the colorful eyeshadow na na-try ko. Then, ilalagay lang natin siya dito ulit sa crease. Then, i-smoke out natin siya as in, blend yung purple na eyeshadow. Natin kung pasok na ba siya. Ayan, I think tapos na tayo dito sa ating upper eyes. Now, magtatanggal na tayo ng binibake. Tapos, ito naman yung ating ipipit, yung ilalim ng mata. Kailangan ulit natin ng base color. So, babalik tayo dito sa ating iMagic 12 Color Flash. Then, ilalagay natin siya sa ating underneath ng eyes. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And so, naglagay ako ng konting tungkil dito sa ilalim ng mata ko. Ayun, kung makikita nyo may buntot siyang gano'n. Eyeshadow again, babalik tayo sa 35B palette ng Morphe. Kukunin natin ulit yung neon na pink. Lagyan natin siya dito. Para tayong pagod. Kunin naman natin yung purple na eyeshadow. Then maglalagay din tayo sa ilalim din. Concealer brush. Ayan, meron akong concealer brush. Then, yung concealer na paborito nyo, i-define lang natin yung pagka-chuk-chak nung ano natin, yung crease area. Kasi sabihin is lilinisin lang natin siya. till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
sa inner corner ng eyes. Ito na naman yung kukunin kong kulay. Ayan, may mga shining, shimmering, splendid na ganap. Isiset lang natin siya dito sa ating inner part kung saan natin nilagay yung concealer. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Balik tayo sa pink na eyeshadow, which is the neon. Lalagay tayo dito. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste. Nalulok ako sa makeup na to. More on details, more on blending. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on. Yan naman yung purple. Konti lang yung lalagay natin dito lang. And on we'll go. Kuha tayo ng small brush. And then itong white. Lagyan lang natin siya dito. Then again, yung white na cream again. Lalagay lang natin siya dito sa ating crease. I mean yung pagka-cut ng crease. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around. Ayan na siya. Guys, napupunta na tayo sa eyeliner. I'm using this Pink Beauty Potion in Cat Dolly Eyes. This is a eyeliner stamp, pero hindi ko gagamitin yung stamp. Kasi gagawa ko ng sarili kong extreme cat eye. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Hinag ko na rin yung white eyeliner dito sa aking waterline para magmukhang lumaki yung mata natin. Ng pilik mata at maglagay ng mascara. Maglalagay muna ako ng kilay. So mag-iisip ako ng magandang perfect shade ng eyeshadow na pa-perfect siya sa aking kilay. Or I think pencil na lang. First na lang yung kinuha ko sa Jetsetter palette ng Skinpotions. Concealer. Ayan, konti lang. Tapos maglalagay lang tayo ng konting. Lilinisin lang natin yung brow shape natin kasi mukhang pastado siya ngayon deh. Eyebrow embroidery from Snoe Cosmetics, my favorite eyebrow brush kasi meron, eyebrow pen kasi meron siya mga maliliit na tusok-tusok, so para siyang magkakaroon ka ng fake, as in fake na hair. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Habang ako naglalagay ng mascara, ayan guys, sumablay ako, so gagawin ko na lang siya nunal. I'm going to use my favorite MS Fashion Lashes. This is from Fashion Boutique in number S204. Contouring, I'm using my Detail Makeover Contour and Blush palettes. I think kukunin ko shade. Then magko-contour lang ako ng aking jawline kasi ang barbita medyo slim ang face. So, finding life along the way, melodies we haven't played.
super love ko yung look na to. As in, parang ngayon lang ako nakagawa ng... For me ha, ngayon lang ako nakagawa ng perfect cut crease with gradient effect. Kaganda. Okay, so tatapusin na natin. I blush. I'm using this Snoe Cosmetics Substance Blush. Wala nakalagay kung anong shade nito, pero ganito yung kanyang kulay. Medyo hot pink. So again, this one is super duper pigmented, so wag kayo masyado magtitip. So, tap off all the excess there. Highlighter, I'm going to use a liquid form. It's from NYX Wavy Glow Liquid Highlighter. Ayan. In the shade Daytime Halo. So, ganito yung kanya itsura, then and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Lipstick, mag-neon tayo mo. Not totally neon, but pero pink one. This is from the Vice Cosmetics new shades in the shade Bonggacious. So, ganito siya. I think this one is super duper perfect for our makeup. And on we'll go. Ayan na, tapos ako makapaglagay ng lipstick. Ayan, lalagay lang ako ng hikaw. By the way, this one is from Tassle Street PH sa Instagram. Ayan. So, ayan, hanapin ko lang yung wig ko. Tapos sasuot ko na siya. Then, strike a pose. Nakapagsuot na ako ng wig. Then, isasuot ko lang tong aking Bonggacious na pearl na necklace. Pero tatanggalin ko muna yung pintas ko. So, syempre, huwag niyong kakalimutan yung ating highlighter sa collarbone. Gagamitin ko is yung Skinpotions. I'm gonna get in the shade white. Parang medyo... Through the wastelands, through the highways, till my shadow. Feeling ko tapos na siya. Are you guys ready for my aura? Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and